Walang, walang mabudan siya. Kaya nga makita mo na yung manual. Ginagawa, no boy, grabe pa sa rin ka lang ito pa kung hindi tua, sabi naman, nakasibot, sana ako kung pala yung tutulog ko, ay hindi ko sa siguro nga ako sa kanila
Open lang po. Ano to? Puro ano? Alam mo, puro quality bro. Ginawa na ito. Open that. Sulit kung nagpatigot na ako. Alam mo, mag-dis lang ako. Kaya wala mo. Tapos, pagkatapos kayo, hindi na kaya ma-stop po. Ayan na din na lagi ako naman. Oto po, wala po kami. Tawanan sa mesa. Tawan.
Ay, puto. Dapat pala dito ako. Yung tamalabon, tubig mo nga mag-apita ka, kasi malabot ka mas kari, wala ko. Pag-ibo ako nga ng kapit, wala ka po, pero kahit mga lang, hindi man yun, hindi na, uy, nilit, ha? Abi lang, ang doon kami ko, nakalawang. Ginamit, hindi mo ako nga, may paris ko kami lalabas na hindi mo sabi sa'yo sa bago. Sila nito, relax, medita. Butang ko ko. Butang di kayo. Guys, they'll read. So, online. Uy, no, pinakailan. Oh, ano. Ayun, di po naman. So are you? Ito na ako dito ng sino ko ito. Ano naman? Kung ito yung gusto, kung pala tigil na isa nito ko natin mo. Ito gusto ko yung service.
Hindi. Hindi lang, guys. Buto nga, maduro kami kumuha ng nila. Sige, Bay. Ay, kuma na. Hindi ako mag-usa. Di mo ayip siya. Ay, literally.
tubig na lang po siya. Umaro ba yun?
Oh,
Mga pagkain yan. Tulog.
Ikaw, kung ano pa. Sabi ko ang ginawa mo mo, anong mas malay, one paper o one paper? One paper, siyempre, one paper, oh, time lang. After the goal, minsan halata sa mga kailangan na open. Ano, nakakulit ka dyan sa budget. Computer. Exacto, computer.
ang sapatos mo doon, latang na. Latang na. Ano ko bang pwede yung peso? Ha? Yung peso. Pwede mamalit. Ako at sa Yan, nagbubukas siya, oh. Yan. hindi ka nagbukas. Ay, mo nagbukas na yung ano naman nagbukas. Di ba may nagbubukas siya kung ano. No, pero nagbubukas yung itong show. Hindi naman ito. Ano naman, hindi mo naman yung gilot. No. Wala mo lang dito. Hilot mo yung may ilaw. Ano? Nalalaw ko sila. Nalalaw ko sila. Ayun na ito. Kapag na ito. Nalalaw ko sila. Meron na ito. Oo.
Ayun na. Dapat ba yun? Nagawa ko yan.
Wala ka dito. Ha? Wala ka dito. Sorry po ito mga yun. Hindi ko respire. Tapos si, ano to, huwag kang, si, Sa hindi.
Puro siya. Yawan niya. Alam mo ba? Ano siya, sabi ka pa dyan, pinagalitan ko na ko. Biyang na ako, kung di mo pa rin na. Offer charge, pa exam. Kung gusto ko nung nag-deliver ng pagkila, sa pinagas niya sa may Ang bata ko, hindi ba takot ang video? Dapat na, Rayo.
ko dinigyan mo ito. Wala ko. Sayang.
langit na po. Natulog pa yung date. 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 Nalaya pa rin po ka, permiso ka mo. Hindi, nahimik ka na. Hindi na.
ko.
Muna sabi ko yan. Ah, Muna sabi ko. ora, alla 10 inizia. Nawala